Basta babanat, derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Kayo pa rin po yung nakatutok po sa number 1 Music and News FM sa lalawigan po ng Pangasinan. Ito pa rin po ang 104.7 IFM Dagupan. IFM News. At kasama niyo pa rin po Idol Mark Espinosa. Kasama po natin po sa linya ang tagapagsalita po ng Bantay Bigas. Patuloy pa rin po sa usapin po syempre po ng presyuhan po natin, taripa. At ito pong latest po na pronouncement ng NEDA na 64 pesos po. Disente pa daw ito na pagkain na pwedeng mabili. Meron ba mabibili ng ano po ito? Disente pagkain itong 64 pesos. Kunan po natin po ng pahayag, sentimiento ang Bantay Bigas po. Spokesperson, pabatiin mo na po natin, Ma'am Cathy Stabilio, pagbati po ninyo sa mga tagapakinig at taga-subaybay po natin. Ay, sige, Idol Mark. Magandang umaga. Magandang umaga sa iyo, Idol Mark. Magandang umaga, siyempre, sa lahat ng nakikinig at sumusubaybay dito sa inyong programa dyan sa Dagupan. Apo. Ma'am, ito pong patuloy na binabantayan po natin po na pag-iimplementa nitong pagbaba ng taripa. So far po, talagang nararamdaman po ba yung pong epekto po nito sa ating pong mga pamilihan, particularly yung epekto po nito both sa pamilihan at sa ating pong mga local farmers po, Ma'am Cathy? Ay, actually, Idol Mark, mahigit isang buwan na yung implementasyon ng EO, Opo. Executive Order number 62, at banggit ng gobyerno doon na by August ay makikita na yung pagbaba ng presyo ng bigas. Pero sa pag-ikot-ikot natin sa mga palengke ay nananatiling mataas. Actually, 52 pesos ang average price ng bigas. Bihira ka makakita ng 50, mas 52 hanggang 65. At ang nakakalungkot dito, yung ipinagyabang ng gobyerno, siyempre nabababa yung presyo ng bigas, mararamdaman natin, at yung ipinagyabang din nila na 29 pesos for rice for all na 45 pesos per kilo ay wala ka makikita talaga sa palengke. Nasa ilang mga kadiwa centers na nandito lang sa Manila, at ang pinaka nakakagalit ay diyan sa Cagayan de Oro. Ay nakita natin, may nagbalita sa atin mula sa isang interview natin. Opo. May nag-phone in na 67 pesos per kilo yung pinakamataas ng presyo ng bigas sa kanila. Natatakot sila baka aabot pa ito ng 70, yung ganyan, dahil bakit mayroon 67 pesos ng presyo ng bigas. So wala talagang mararamdaman. Actually, yung 29 pesos, yung 45 pesos na rice for all ay palabas lang yan ng gobyerno, lalong-lalo na ni BBM na binabanggit niya na meron na ito pero sa realidad ay wala. Kaya nga binabanggit namin na si Arsenio Balisacan, NEDA Secretary, ay talagang wala nang maginawang matino, no? Siya yung nagsulong doon sa 15% na taripa ng imported na bigas ay hindi naman nararamdaman dahil talagang kailanman hindi pwedeng maramdaman yan dahil importasyon pa rin yung sagot nila doon sa napakataas na presyo ng bigas. Matagal na tayo nag-i-import kahit bahang-baha yung palengke natin ay nananatiling mataas dahil nga monopolyo yung pagpe-presyo ng bigas sa palengke. At ang masakit diyan ay talagang napakalaki yung foregone revenue ng gobyerno. Billions of pesos ang mawawala sa revenue ng gobyerno dahil doon sa pinakamababang taripa na sa kasaysayan ng bansa. Ito na yung pinakamababang taripa na in-implement ng isang inutil na gobyerno, no? Kasabay din yan sa foregone revenue, siyempre yung pagbagsak ng presyo ng palay ng ating mga magsasaka. Inaasahan na aabot ng 7 pesos huli ang ibabagsak ng presyo ng palay ng ating mga magsasaka once na mag-full blown na yung implementation ng Executive Order number 62. Kasi sa panahon ngayon, Idol Mark, napakadami pa rin yung bago na implement yung Executive Order number 62. Napakalaki, napakaraming volume ng imported na bigas ang nasa bodega ng mga importers. Kaya siyempre, inuubos nila yan, kaya wala ka talagang mararamdaman doon sa implementasyon o yung pagbaba ng taripa na
Executive Order number 62. Opo, in saying this, Ma'am Cathy, ito po ay talagang pag-claim po na failure. Ito pong strategy po ng gobyerno na mapababa ito sa pamamagitan po ng pagbaba din ng taripa sa ating pong pag-aangkat. Tama, talagang failure ito, Idol Mark. Marami na tayong karanasan, no? Yung simpleng implementasyon ng RA 11203, yung rice liberalization law na ibinaba nila mula dun sa 50% tariff ng imported na bigas na pumapasok sa ating bansa bago na implement yung RA 11203 o yung rice liberalization law, ay binanggit nila na bababa din ang presyo ng bigas ng 25 pesos per kilo. After 5 years of implementation, wala tayong nakita, di ba? Bagkus ay talagang tumataas ng tumataas dahil doon sa pagkipot din ng pagkipot ng palengke, nung imported na bigas sa world market. Napakaliit yan, 6% lang sa mga umiikot na bigas sa buong mundo ay 6% na pinag-aagawan talaga ng mga rice importing countries, non-agricultural countries. At ito tayo, napakalaki yung potential natin likhain, yung pangangailangan natin sa pagkain, nakikipag-agaw pa tayo at ang nakakahiya dito, number 1 rice importer, ganun kainutil ang gobyerno. At itong pagbaba ng taripa ay para yan sa kasaganaan. Kita yan ng mga importer, ng mga trader at mga miller dahil sila talaga yung may hawak doon sa produktong palay at ng bigas. Kaya wala tayong maaasahan at failure talaga itong Executive Order number 62. Kasabay niyan ay kinondena natin si Balisacan doon sa panukala niya o yung mungkahin niya na 15% ng taripa. At ito ulit siya, muli natin kinokondena doon sa 64 pesos per day per person na budget na ginawa nila na naging yardstick para tignan kung gaano kalaki yung naghihirap, no, yung nagugutom sa ating mamamayang Pilipino. At dahil diyan sa 64 pesos na yan ay pinaliit nila, no, yung naghihirap at nagugutom sa ating sa mamamayang Pilipino na kung titingnan sa realidad, wala din naman. Hindi lapat sa lupa, mataas ang presyo ng mga pangunahing bilhin. Kung kaya nananawagan kami na dapat umalis na si Balisacan sa pagiging NEDA secretary dahil wala itong magawang matino doon sa lahat ng mga datos na inilalabas niya na nagiging batayan din ng gobyerno sa pagpoprograma niya kung paano niya re-resolvahin yung krisis na nararanasan ng mamamayang Pilipino, lalong-lalo na ng mga magsasaka. Ma'am Cathy, before tayo dyan bumabad po sa 64 pesos po, we'll get into it that. Pero going back lang po sa usapin po ng bigas sa kamakailan, parang isa po sa nakikita po ninyo. I think last year, isa po sa paragang titignan ninyo dapat natutukan po ng gobyerno ay yung pagpapalakas po ng pagbili ng ating pong mga palay ng mga local farmers po ng NFA para po magkaroon po ng tinatawag nating stabilize ng presyuhan. For now, ito pa rin po bang stand ng Bantay Bigas when it comes into supporting our local farmers at pagkakaroon po ng stabilize na presyuhan po sa bigas po sa ating pong bansa? Ay oo, Idol Mark. Talaga naman hindi kami hihinto doon sa panawagan na palakasin yung ating lokal na produksyon. Gawin yung ating mga magsasaka, talagang gawin silang tulungan sila, no? Bigyan sila doon sa mga pangunahing pangangailangan nila sa pagsasaka, lalong-lalo na yung lupa. Dapat hindi matanggal, hindi matanggal ang karapatan ng mga magsasaka doon sa lupang sinasaka nila. Kasabay niyan ay dapat mag-implement siya ng Genuine Land Reform Program. Dapat yun ang pangunahing programa na ipatupad ng gobyerno. At syempre, kasunod dyan ay yung rural development. Pag sinabi natin rural development, lupa sa mga magsasaka, kasabay niyan ay mga makinarya, mga post-harvest facilities, irrigation doon sa mga natatamnan natin ng palay. Alam mo ba, Idol Mark, mayroon 1.5 million hectares of rice land na hindi naaabot ng irrigation, despite yung billions of pesos ang inilalagay ng gobyerno. Isa sa pinakamalaking pondo na pinaglalaanan ng gobyerno yung development ng irrigation canal. Nakita natin yung epekto ng El Nino sa mga magsasaka kung saan dahil sa kawalan ng irigasyon, hindi prioridad ang
ating palayan sa irrigation ay umabot ng 9.6 billion pesos ang halaga nung natira sa pananim ng ating mga magsasaka. Kaya yun, walang ibang dapat gawin ng gobyerno kundi palakasin yung ating lokal na produksyon. Panawagan namin kompensasyon dun sa mga magsasaka na talagang nasira yung kanilang pananim sa panahon ng El Nino. At ito na naman, nagtanim sila, nagbakasakali na tuloy-tuloy na yung panahon, magandang panahon, pero nasira muli ng karina. Kaya kompensasyon pa rin yung aming panawagan. Talagang dapat ang tignan ng gobyerno yung pagpapalakas sa ating lokal na produksyon. Hindi yung importasyon na napaka-ironic no, na mag-i-import tayo given na isang agricultural country ang Pilipinas. Kasabay niyan, napaka-volatile ang presyuhan ng bigas sa world market. Kaya pataas ng pataas dahil sa mga epekto ng climate change, yun pa rin ang tinitignan ng gobyerno. Kaya talagang hindi kami hihinto sa panawagan na palakasin yung ating lokal na produksyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng subsidies sa ating mga magsasaka. Ma'am Cathy, i-ensure na yung kalakhan ng mga palay na po-produce ng ating mga magsasaka ay bilhin ng NFA. Panawagan natin 20% sa local production ay bibilhin ng NFA sa pamamagitan ng mataas na presyo para hindi lugi ang ating mga magsasaka at yun ang kanilang ibenta, subsidized price na presyo ng bigas sa palengke. Nang sa ganun ay mahila niya pababa yung presyo ng commercial na bigas na napakataas. At magagawa lang yan, Idol Mark, kung ibasura yung RA 11203. Dahil doon sa batas na yun ay tinanggal niya lahat yung mandates ng NFA na ang ipinarala lang na mandate ng NFA ay yung buffer stocking para sa calamities and emergencies. Kaya hindi katakataka na mas ang sa mga ganitong polisiya, mas ang nakikinabang talaga ay yung mga importers, mga exporting countries, and at the same time, mga traders and dealers. Ma'am Cathy, you mentioned a while ago yung genuine land reform na tinatawag po natin. Hindi ba matatawag na genuine land reform itong pagbabahagi po ng ating pong mga lupain sa ating pong mga magsasaka na ginawa po ng gobyerno ng mga nakaraang buwan? Actually, yung pinamahagi ng gobyerno ng mga ilang hundreds of thousands, hindi pa yata umabot ng hundreds of thousands ang pinamahagi ng pinagyayabang ni President Marcos na ipinamahagi sa ating mga magsasaka. Hindi pa rin talaga magiging productive yan, Idol Mark. Kasi simpleng namahagi ka ng mga magsasaka, kailangan talaga ng ating mga magsasaka ng tulong ng gobyerno, hindi simpleng pamamahagi ng lupa. Tulong, subsidies, mga post-harvest facilities, ensure yung mga pangangailangan ng ating mga magsasaka like yung irrigation, mabili ng mataas na presyo yung kanilang mga produkto para hindi sila lugi, and at the same time, tuloy-tuloy na subsidies sa ating mga magsasaka. Tuloy-tuloy na tulong para sa kanilang pangangailangan sa abono at pestisidyo, renta sa makina. Kasabay nyon ay yung lupa ay i-ensure na yung naipamahagi niya sa mga magsasaka ay hindi mapapalitang gamit. Kasi sa land reform program ng gobyerno, kaya nung CARP, Comprehensive Agrarian Reform Program, ay meron section dun, Idol Mark, na pwedeng mag-reclassify ang mga LGUs ng 5% dun sa kanilang mga lupaing agricultural into other uses. Yun yung nangyayari at yun yung ginagamit ng mga LGUs kung kaya kaliwat kanan nakikita natin yung land use conversion. At mabilis yung pag-jack up ng presyo ng lupa dahil dun sa pinopromote din ng gobyerno na build better more. Ma'am Cathy, do you agree dito po sa, kasi kamakailan nakausap po natin presidente po ng mga irrigators dito po sa lalawigan po ng Pangasinan that they prefer na rather than putting it into road to market road, farm to market road, ay ibigay na lang daw dapat ito na gumawa ng mas maraming mga irigasyon para po sa ating pong mga magsasaka. I
totoo yan, Idol Mark. Talaga naman yung farm to market road. Alam mo ba na pag may mga farm to market road na ginagawa na sa mga palayan, sa mga tabi ng mga lupa ng mga magsasaka, ay natatakot sila kasi ang kasunod niyan ay subdivision. May mga itatayo na dyan na mga mall. Kaya yun yung isa sa kinatatakutan ng mga magsasaka na kapag may farm to market road, ay automatic na mag-jack up, mag-appreciate na yung presyo ng bigas. At ang kasunod dyan, mga developer na. At ang pinakamasakit dito sa pondo ng DA sa darating na 2025, ang pinakamalaking chunk ng DA fund ay budget ay para sa farm to market road. At alam naman natin yung farm to market road, ang daling mangurakot dyan. No? Ay malapit ng eleksyon, mukhang nag-iipon sila ng pondo para sa eleksyon. Kaya yung farm to market road, dapat ilaan yan sa subsidyo ng ating mga magsasaka para naman may produkto na idadaan dun sa ginagawang farm to market road. Farm to market road yun wala namang produkto. Ang susunod dyan ay talagang ilaland use conversion na yung mga susunod na mga lupain na kahit irrigated rice land ngayon ay kino-convert into other uses. At kapag nangyari yan, wala na tayong talagang iaasa na yung ating pangangailangan sa pagkain, sa pag-i-import. Kaya lagi kaming nananawagan, Idol Mark. Actually, nagpapasalamat kami sa inyo. Lagi nyo kami in-interview at nailalabas natin yung mga tunay na kalagayan, konkretong kalagayan ng ating mga magsasaka at yung patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilhin. Dahil hindi talaga binibigyang pansin ng gobyerno yung pagpapalakas sa ating lokal na produksyon. Kaya nananawagan kami sa lahat ng mga sektor ng ating lipunan, no? Hindi lang mga magsasaka, kundi yung mga lalong-lalo ng mga consumers, mga kabataan na maging bahagi doon sa kampanyang pagsingil sa gobyerno, doon sa kainutilan nitong resolbahin yung krisis natin sa pagkain, tuloy-tuloy na napakataas na presyo ng mga pamunahing bilhin. Pagkus ay kailangan tulungan ng ating mga magsasaka. Nandyan yung mga magsasaka, kahit baon sila sa utang, ay tuloy-tuloy ang kanilang pagtatanim kasi ayaw nilang magutom yung kanilang mga pamilya at at the same time yung mamamayang Pilipino. Pero sa ginagawa ng gobyerno ay talagang gutom na gutom na. Kapag gutom ang isang mga magsasaka, nakakaisip yan ng mga iba't ibang pwedeng gawin na baka pagsisisihan ng gobyerno. Ma'am Cathy, nabanggit na papayawan nyo na rin kanina yung usapin po dito sa 64 pesos. In relation po ito, syempre sa food security po natin po, ang sinasabi ng NEDA po talaga, disenteng pagkain ang pwedeng mabili po sa 64 pesos. Sa inyong palagay, saan po ba nakabase itong isang binase ito ng NEDA? Ito pong 64 pesos na na ito, claim na pwedeng makabagbigay ng 3 mila sa isang araw. Idol Mark, doon mo nakikita na talagang ang mga nasa gobyerno ay yung pag-iisip nila ay hindi lapat, hindi nila alam yung konkretong kalagayan ng malawak bilang ng mga mamamayang Pilipino. NEDA din ang naglalabas ng inflation, PSA, anong ahensya yan, magkatuwang na ahensya sa paglalabas ng mga datos. PSA ang naglabas ng muling inflation na itong nagdaang July na mabot na from 3.7 na punta sa naging 4.4% yung inflation. Mabilis, konkretong sitwasyon yan, yung pagbilis ng pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin. So, hindi talaga nagja-jive yung kanilang mga datos, no? Ibig sabihin lang talaga nun, Idol Mark, wala talaga silang kamuwang-muwang dun sa nangyayaring sa sitwasyon sa ating bansa, lalong-lalo na yung kalagayan ng mga mahihirap na mamamayang Pilipino. At nais siguro nilang ipakita si Secretary Arsenio Balisacan, nais niya ipakita na sa bagong lipunan ay bumababa yung bagong Pilipinas. Naghihirap. Bagong Pilipinas ay bumababa ang naghihirap sa bansa. Pero sa realidad, meron 62 million na mamamayan na nagsasabi na sila ay nagugutom. So, hindi talaga sila nag-interview ng mga nanay. No? Wala talaga sila sa hugot. At the same time ay
hindi sila namamalengke dahil mayayaman sila at hindi talaga sila nag-interview sa mga nanay. Yes, kung ikaw tatanungin bilang isang kayo, for example, kayo mga kababaihan po, ang madalas po talaga na nagbabudget po ng mga po natin sa mga bahay, yung 64 pesos, ano bang mabibili niyan diyan po sa lugar ninyo? Noodles, itlog, noodles, itlog, mga junk food na pagkain, kung saan ano naman sustansya niyan, Idol Mark. Yes. Nabanggit nila, ang layo. Ayon sa pag-aaral ng Amihan, ito yung organisasyon na pinapapalooban natin, sa isang pamilya na may 5 membro, kailangan niya ng 570 pesos per day. Per day. Malayo dun sa 320 na budget ng 64 pesos per day per person. Yung 500, yun ay yung 500 plus tipid yun. pa. Tipid pa yun. Oo, tipid na yun. Sobrang tipid na yun. At siyempre, dapat ang gawin ng gobyerno ay pataasin ang sweldo ng mga manggagawa, kasabay niyan ay palakasin ang ating lokal na produksyon para kahit paano yung ating mga pagkain, bigas, ang mga gulay ay mababa. Kasabay din yan ay dapat ibasura din niya yung oil regulation law, kasi yung palaging pagtaas ng presyo ng mga pagkain din ay yung halos araw-araw na pagtaas ng presyo ng langis. Na kailangan ng bawat mamamayang Pilipino sa pag-transport pa lang ng pagkain ay kailangan dinadagdag din naman yan pamasahe sa pagtaas ng presyo ng langis dun sa mga sa pamasahe. So ang mga consumer, ang mga nagtitinda ay talagang idadagdag din nila doon sa presyo ng kanilang produkto. Apo. Kaya cycle talaga yung hirap natin, yung tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng langis, yung kapabayaan ng gobyerno sa pagpapalakas sa ating lokal na industriya, yung walang tulong sa ating mga magsasaka, kasabay niyan ay yung kainutilan niya ng price control doon sa mga panahing pangangailangan natin sa pagkain. Yan nagre-resulta yan ng tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin na hindi alam ng NEDA. Kaya kinokondena natin yung mga datos nila dahil hindi talaga lapat sa lupa, hindi realidad. At patunay lang yung pagiging inutil nila sa pag-alam dun sa tunay na kalagayan ng malawak na bilang ng mamamayang Pilipino. Anyway, maraming salamat po, Ma'am Cathy Stabilio po, ang tagapagsalita po ng Bantay Bigas. Ma'am, ingat po kayo. Maraming salamat po for taking our call. Okay, maraming salamat din at mabuhay ang inyong programa.